Hello guys! Sir Dan ulit, and today tuturuan ko kayo or bibigyan ko kayo ng mga tips and tricks kung paano ninyo maaabot yung hinihingi ni YouTube na subscriber count. So, para sa akalaman ng lahat, ang kailangan para ma-monetize yung YouTube account ninyo o yung YouTube channel nyo is kailangan nyo ng 1,000 na subscribers and 4,000 watch hours. So, ang ibibigay ko lang sa inyo is yung naabot ko, which is yung subscriber count. So, medyo mahirap pala yung watch hour. So, sa susunod ko na yun gagawin pagka nagawa ko na, tsaka ko kayo tuturuan kung paano. Or malay nyo, magawa ninyo yun ng sarili ninyo. Pero yung sa subscriber, yan, pwede kayo ituro sa inyo kung ano ba yung ginawa ko. So, unang-una na gagawin natin is pumunta na tayo sa YouTube. Bibigyan ko kayo ng 7 tips para maabot ninyo yung kinakailangan nyo na subscribers. So, tara! So, unang-una is pumunta kayo sa Chrome na browser. Then, ang gagawin niyo, syempre, i-login nyo muna yung YouTube account. 11 minutes later. Okay, so naglo-load siya ngayon. Ito na yung makikita natin. So, ngayon, tuturuan ko muna kayo kung paano ninyo malalaman kung ano pa yung mga kulang ninyo sa requirements ni YouTube. So, ang gagawin natin, tingnan nyo yung mouse cursor ko. Ipupunta ko dito sa may icon ng channel natin. Ito. So, click natin to. Yan. Then, YouTube Studio. Dito sa YouTube Studio, makikita natin mga statistics ng ating channel. So, unang-unang sasambulat sa atin, ito, yung subscriber. So, meron na akong 1,279 na subscriber. So, ito, papakita ko sa inyo kung kailan ako nag-umpisa. Click lang natin to, para makita natin kung kailan tayo nag-umpisa. Several months later. Ito na yung mismong channel nyo, no? YouTube channel. Tapos, pindutin nyo yung about. Ito, about. Pag pinindot nyo yung about, makikita nyo dyan kung kailan kayo nag-umpisa. So, ayan, July 6 ako nag-umpisa. Ang nakuha ko na, ngayon ay August 12. So, meron na akong 1,279 na subscribers. So ngayon, bigyan ko kayo na 7 tips paano ko ba nakamit yung 1,279 yan sa loob ng isang buwan. Or baka nga mas mabilis nyo pang makuha yan kaysa sa akin. Tara na, umpisa na natin. So ang gagawin natin is tingnan muna natin kung nasa na ba tayo sa mga requirements ni YouTube. So ang gagawin natin is punta tayo dito sa may dashboard. Diba may dashboard dyan? Scroll natin pababa. Monetization. Pindutin natin yan. Dapat mag-enroll kayo sa YouTube Partner Program para makita nyo to. So ito yung makikita ninyo. 1,270 subscribers. Say 696 pa lang ako na watch hours. So kailangan ng 4,000 dyan. So hindi ako magtitips dyan kasi hindi ko pa yun naaabot. So ito 1,270 subscribers. So 1,000 yung required. So check na yan. Bigyan ko na yun ng 7 tips. Mula sa number 1. First tip ko sa inyo is sabihin nyo sa mga members ng family nyo, sa friends nyo, sa classmates nyo, kung nag-YouTube kayo, sabihin nyo sa kanila na nag-YouTube kayo para masuportahan nila kayo. So isipin niyo kung halimbawa 5 kayo sa pamilya o di 5 subscribers na yun. Plus ilan nyo yung tropa mo, kung sabihin natin 12 yung tropa mo o di plus 12. Kung medyo famous ka pa sa school nyo, o di ilan na yung mga students doon, lahat yun magsasubscribe sa'yo kunwari. So ayun ang kagandahan doon kasi mabilis yung subscribers pag makakilala mo. Ang mahirap lang kasi doon is pag mahihain ka, ayaw mong pagsabihin na nag-YouTube ka. So ayun yung medyo mahirap doon. So sa mga close friends mo lang yung sasabihin, ganyan. So konti lang yung makukuha mo doon, di ba? Pero at least may makukuha ka kahit paano. At least mababawasan yung kailangan mo. So 1,000, sabihin na lang natin 900 na lang ang kailangan mo pagka nagawa mo yun. Siyempre may mga pinsan ka pa, may tito ka pa, may ganyan ka pa, di ba? Ang dami. So next tip. Ang tip number 2 ko sa inyo is i-share nyo sa social media accounts nyo. Tulad ng FB, Instagram, Twitter. Pag may FB kayo, ilan yung friends nyo doon? Kung sakali mag-subscribe sila sa inyo, kung 1,000 yung friends nyo, edi malaki ang chance. Ang cons nun is kung mahihain kayo, hindi nyo yun magagawa, syempre. Lalo na kung gusto nyo na nakatago yung identity nyo dun sa video, ganun.
yun yung medyo mahirap kumuha ng subscribers. Pero kung magawa nyo yun, sabihin natin maka 200 kayo, o di mga 300 nakuha nyo subscribers. So ayun, yun na yung top 2 na pinakamadali at saka effective na paraan kung paano kayo magkakaroon ng subscriber. Sa tip number 3, wait lang, pupunas lang ang pawis. Sa tip number 3, ang ma-advise ko sa inyo is mag-upload kayo ng magandang content. Yung content na interesting. Actually, hindi naman kailangan na super ganda ng video. Minsan, ang gusto ng mga tao is yung entertaining or mga matututunan sila. So, pag nag-upload kasi kayo ng mga magagandang content, kahit hindi nyo sila sabihan na mag-subscribe, nagsusubscribe na sila sa inyo. So, isipin ninyo, kung mga friends nyo, tapos gusto nila yung content nyo, kung saan sila magsasubscribe sa'yo, di ba? Pero kulang pa din. Let's proceed to tip number 4. Sa tip number 4, ang masasabi ko sa inyo is yung tinatawag natin na VLS or sub to sub. So, basically, ang ginagawa doon is pag nag-sub ka sa kanila, magsasub din sila sa'yo. So, parang give and take siya. So, makikita natin yun sa mga Facebook groups. Meron mga Facebook groups. Itatype nyo lang yun sa Facebook na YouTube, subscribers, ganyan-ganyan. Then, marami doon na nagpapa-sub to sub or VLS. So, halimbawa, may kausap ka ngayon, magsasabi sila sa inyo na sub to sub, sub ka sa kanila, sub sila sa'yo. Yun. +1 +1. 1,000 ang kailangan mo. So, mahirap yun. Minsan, may mga nandadaya sa VLS. Paano nandadaya? Mamaya mag-unsub na sila sa'yo. So, nabukasan ka na naman ng isang subscriber. Pero ikaw, nakasubscribe ka pa din sa kanila. So, nandadaya yung iba dun sa sub to sub. Kaya ako, kung ako lang tatanungin, hindi ko siya recommended. Though kung kailangan nyo ng mga isang subscriber, 2 subscriber, 3 subscriber, maganda na siya, okay na siya. Para lang makompleto. Pero kung sabihin natin mula 500, tapos magsasub to sub, kaya parang mahirap. Mahirap siya. Tip number 5. Meron tayong tinatawag na paangat program. So yung paangat, sige, search natin sa YouTube. Sayang naman yung display natin. Dito sa YouTube, pwede nating i-search yung paangat program. Ayan, paangat program. So ito yung mga tao na nag-live stream sila. Pag nag-live stream sila, nagpapalista ka dyan. Pag nagpalista ka dyan, yung channel mo, isa-isa kasi yan. So halimbawa, 100 kayo na nakasali. Tingnan natin. Kumari, ito yan, live na. Okay, kunwari ganyan, no? Sige, admit ko lang muna. Ang nangyayari kasi dito is meron silang mga link. Ayan, katulad yan, link. Ipopost kasi yan nung mismong admin. Post nila yan, tapos lahat ng mga kasali, katulad yan, 35 watching now. So yung 35 na yan, pagka pinost itong link na ito, magsasubscribe sila dyan sa channel na yan. So isipin niyo pagka nadaanan yung channel nyo, 35 agad yun. Ang side effect nito is medyo marami-rami din. Ang nangyayari dito sa paangat is minsan nawawala yung subscribe. Ibig sabihin, halimbawa, naka 50 kayo ngayon na subscriber. Minsan, biglang mamaya nabuwasan ng 5, nabuwasan ng 10, gano'n. Pero hindi naman lahat gano'n. So, minsan lang yun na gano'n. Minsan kasi may mga nandadaya. Pero, hindi naman lahat gano'n. So, yun yung tinatawag na paangat. Then, ang maganda naman dito sa paangat is super bilis siya. Kasi kaysa sa sub to sub na piso-piso, ito kasi isang buo agad yung dagdag sa'yo. No? Isang buo agad yung dagdag na subscriber sa'yo. So kung halimbawa 101 ang nakasali, so expect siguro kahit mga 70 madadagdag agad sa'yo yun. Isa pa sa mga side effects na ng paangat program na to is ang tagal-tagal niya, lalo na kung marami siyang kasali. Isipin nyo kung halimbawa 100 yung kasali. Tandaan natin, yung paangat program is isa-isa yung post ng link. So una muna syempre nagla-live stream, magpapasubscribe siya. Then yung next. Isipin nyo kung 100 yon na ganun. So matagal yon, di ba?
Yun lang din yung isa sa mga pinaka-disadvantage niya. Pero ang maganda kasi dito is, kesa mag-sub to sub kayo, mas maganda lang siguro magpaangat program na lang kayo. Personally, nagawa ko yan. And malaki yung nakuha ko, mga 50, ganun, 60, 70. Tip number 6. Sa 6, merong mga iba na nag-offer na bayaran mo sila. May mga shop sila na nagsiservice sila para makumpleto mo yung watch hours at saka yung subscriber. Meron naman. So last time na narinig ko yun is ang presyo yata nila is parang mga 2.5 yata for 1,000 subscriber, and sa watch hour depende yata sa oras kung 1K lang, 2K, 3K, 4K ang papagawa. So depende yung presyo kung ano yung ipapagawa mo sa kanila. So ang advantage nitong mga ito is syempre ang iisipin mo na lang yung content mo. Kasi sila na yung bahala sa watch hours tsaka sa subscriber count. So ibig sabihin, ang iisipin mo na lang yung ipopost mo kasi kusa na siyang tumataas, di ba? Ang disadvantage niya is pwede ka ma-scam kasi syempre hindi mo naman, baka mamaya yung kausap mo hindi legit. So talo ka kagad doon. And then pangalawa, syempre gagastos ka kahit na hindi mo naman na kailangan gastos. So hindi naman kayo pinipilit, pero kung gusto ninyo, may ganun din na option. Then, yung pang last natin advice is yung collaboration. So makipag-collab kayo, lalo na kung may makakilala kayo na medyo sikat-sikat na nag-YouTube, ganun. Patulong kayo sa kanila mag-subscribe. Minsan yung iba na nagpapag-collab, kailangan magbayad muna dun sa mas sikat. So kung halimbawa, kunwari lang, gusto mo makipag-collab kay Kong, syempre may mga nadadala yun sa inyo na subscriber. Pero kailangan nyo bayaran si Kong, parang ganun. Para mag-guest, parang nag-guest siya dun sa channel nyo. Sa lahat ng yan, pagka pinag-combine ninyo, yun ang pinaka-effective. Personally, ang natry ko dyan is yung 1, yung 2, great content. Nagtatry naman ako na mag-post ng magandang content. Ayun. Tapos yung pang-4, VLS, na-try ko na yan. Yung pang-5, paangat, yan. Para sa akin, yun yung pinaka-mabilis na paraan. Yung pang-6, yung magbabayad ka, paid, para sa mga services, yun talaga super bilis. As in, wala ka nang ginagawa. Kahit nakahiga ka lang, may nagsasubscribe sa'yo at saka nanonood sa'yo. Then yung pang 7 natin, collab. Yun yung palang hindi ko na-try. Pero all in all, kaya sana kung mas maaga ko siya nalaman. Kaya sana siya kahit mga 2 weeks, 1 week, kaya. Ang watch hour, medyo mahirap. Kasi hindi ko pa kasi alam yung secret para sa watch hour. So next time ko na lang yung gagawa ng tutorial pag naabot ko na siya. Yung 1K, kaya natin yan. So, ayun, good luck sa atin na mga nag-aspire na maging YouTuber, and abangan ninyo yung mga next ko na mga tutorial and tips. Salamat po sa panonood and God bless. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Salamat po.